Controversial ngayon ang 35-year-old Filipina-Arabian model. TV host, actress at beauty queen na si MJ Lastimosa dahil sa kanyang mga post sa social media sa nagdaang Miss Universe 2022. Ating lubos na kilalanin si MJ at ang kanyang mga sagot sa mga kontrobersya na binabato sa kanya noon at ngayon gaya ng pagiging retokada niya, bayarang babae at pag-iwan daw nila ng mga organizers ng MUPH kay Celeste si Cortesi. The Philippine Showbiz List presents ang tunay na pagkatao ni MJ Lastimosa. Si Mary Jean Ramirez Lastimosa ay anak ng isang Arab businessman at pinay na nagmula sa Sultan Kudarat dahil na rin sa mga inaasikasong negosyo ng kanyang mga magulang sa ibang bansa ay hindi lumaki si MJ kasama ang mga magulang. Katunayan, ang iba pa niyang mga nakababatang kapatid na ipinanganak doon sa Saudi Arabia ay kasama ng mga magulang niyang nanirahan sa nasabing bansa. Hindi man lumaking kasama ang mga ito ay hindi naman naputol ang ugnayan ni MJ sa mga magulang at sinoportahan ang kanyang mga pangarap sa buhay. Hindi tulad ng karamihang bata na lumaki sa tahimik at papayapang lugar, maagang namulat si MJ sa karahasan. Katunayan bata pa lang siya na makapagdesisyon ang kanyang mga magulang na magtungo ng Saudi kung saan siya at ang nakatatandang kapatid na si Maricar ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang tiyuhin sa tulunan North Cotabato. Sa mga panayam ay bukas si MJ sa pagsasabing sa murang edad pa lang ay nasaksihan at naranasan na niya ang giyera sa Mindanao. Sa tuwing nakakakita raw siya ng mga batang nagdurusa dahil dahil sa away at gyera ay nasasaktan siya. Bilang lumaki sa gitna ng labanan, alam ni MJ ang hirap kung paano makapag sa naturang kapaligiran at laking pasasalamat daw niya na hindi siya na-traumatize at hindi ito nakaapekto sa kanyang paglaki. Sa halip na matakot at panghinaan ng loob, ay naging daan naman ang kinalakhang kapaligiran na ito para kay MJ upang magsikap. Kung babalikan nga raw ni MJ ang pangyayaring ito ay hindi niya babaguhin Pagkos ay pinagpapasalamatan pa niya ang mga karanasang ito na anya siyang nagpatibay sa kanya Ayon kay MJ, isang araw sa malaking inspirasyon niya upang magpatuloy ay ang suporta at gabay na kanyang ate Maricar sa kanya Kung saan ay tinuruan siya nitong pagtuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral at huwag magpaapekto sa karahasang nangyayari sa kanilang paligid Kaya naman ay mas pinagbuti niya ang kanyang pag-aaral kung saan ay nakatanggap siya ng scholarship mula sa DOST. Aminado si MJ na sa pagtungtong ng kolehiyo ay wala pa siyang pulidong plano kung ano ang propesyon na kanyang kukunin. Kaya naman nagdesisyon na lamang siya base sa listahan na angkop sa programa na resulta ng kanyang scholarship. At nakapagtapos nga siya ng Bachelor of Science degree in Computer Engineering mula sa University of Mindanao beauty pageant venture. Taong 2005 nang manalo si MJ sa Davos Loveliest. Noong 2006 naman, nang siya ang mahirang na mutya ng University of Mindanao at siya rin ang kauna-unahang nakakuha ng titulo para sa College of Engineering sa Naturang Eskwelahan. Taong 2007 naman, nang manalo siyang Miss Regional at Miss National Prisaa Ngunit lingin sa kalaman ng lahat na mga nilahukan ni MJ na ilang school pageants noon ay sa kadahilan ng napipilit lamang siya katunayan ay ilang beses niyang iniwasan ang sumali sa mga beauty contest dahil sa ayaw niya talaga sa kabila ng pagpupumilit ng kanyang mga kaklase at professors. Ganun pa man, kinalaunan, dahil na rin sa pagtsatsaga ng mga ito ay hindi siya nakatakas at wala siyang ibang choice kundi pumayag. Sa lumipas na taon ay tuluyang nagbago ang kanyang pananaw sa larangang ito nang siyang manalong mutya ng Davao noong 2008. Ayon kay MJ, ito ang nagpabago ng kanyang buhay at naging daan upang yakapin ang mundo ng pageantry. Dito din daw niya napagtanto na ito ay isang bagay na maaari niyang ipagpatuloy kung saan ay makakapag-inspire siya sa mga kabataan mula sa kanyang probinsya na sa kabila ng naranasang labanan sa kapaligiran ay maaari pa rin silang magkaroon ng pangarap tunay ngang sorpresa para kay MJ ang takbo ng kanyang buhay, kung saan siya mismo sa kanyang sarili ay hindi inakalang sasabakin ang mundo ng pageantry at makilala ang kanyang pangalan. Pangarap lamang daw niya nung kanyang kabataan ay magkaroon ng sariling bahay, makabuo ng isang pamilya at kumita sa 9 to 5 stable job. Ika nga, simpleng babae na mayroong simpleng pangarap. Miss Universe Journey ilang buwan matapos ang college graduation ay nagtungo si MJ sa Maynila upang mag-apply bilang flight attendant. Habang nagmi-merienda sa Gateway Cubao, ay naispatan siya ng isang film director na siyang sumuyo sa kanya na sumali sa binibining Pilipinas. Mula sa mga local beauty pageants sa probinsya, ay sinubukan ni MJ ang kanyang kapalaran sa national pageants. Ilang beses mang nabigo, ay hindi siya pinanghinaan ng loob. Bagkos, ito pa ang nagbigay lakas sa kanya upang ipagpatuloy ang sinimulang laban. Tatlong beses sumali si MJ sa national pageant bago nakatungtong sa international stage ng Miss Universe. Determinadong mauwi ang tagumpay noong 2014 sa katlong pagkakataon nang muli siyang sumubok at dito na nga nauwi ni MJ ang titulong Miss Universe Philippines 2014. At sa ginanap na 63rd Miss Universe Beauty Pageant, bagamat hindi nauwi ni MJ ang titulo at corona, ay proud na nirepresenta naman niya ang bansa at nagtapos siya bilang top 10 semi-finalist showbiz career. Matapos ang stint niya sa Miss Universe ay naging daan naman ito upang tahaki ni MJ ang showbiz. Prime and proper ang image noon ni MJ kaya't marami na sorpresa nang malaman nilang masayahin pala biro at kikay pala ito. Katunayan ay hinahangaan ng publiko ang kanyang pagiging witty at natural sa pagpapatawa bilang co-host noon ng Eat Bulaga. Sa isang panayam noong nakaraang taon, ay naibahagi ni MJ ang tungkol sa kanyang tunay na personalidad na mapansin ng mga tao ang kanyang masayahing side. Kwento ni MJ na noong beauty queen years niya ay palaging pinapaalala sa kanila na kailangang umakto na isang tunay na beauty queen. Sa so sila sabi daw ng past beauty queens na always be yourself ay napatanong si MJ kung nagpapakatotoo ba siya sa kanyang sarili noong panahong nagkikipag-compete pa siya. Palagi daw niyang iniisip ang sasabihin ng ibang tao at trying hard na may pakita sa lahat na karapat dapat siyang maging kinatawa ng bansa. Kaya naman nung pinili niyang mag-step out na hindi na maging beauty queen, doon niya napagtanto na okay lang maging nakakatawa, na okay lang na mas magkaroon pa ng interaksyon sa ibang tao, at okay lang na magpakatotoo. Ayon kay MJ, ito ang sa tingin niyang nagustuhan sa kanya ng mga tao na hindi kailangang maging perpekto. Selling herself? Tunay ngang nagpakatotoo si MJ dahil bagamat kilalang beauty queen ay hindi niya inaatrasan ang mga negatibong banat laban sa kanya. Nakipagsagutan siya noon sa si isang basher na malisyosong inakusahan siya ng pagbebenta ng sarili. Nangyari ang palitan ng mga komento ni MJ at bashers sa Instagram post ni Catriona Gray noong 2019. Sa comment section, may sinagot na tanong si MJ na tila inaakusahan siyang may kasamang lalaki sa isang event. Itinag ni MJ ang mga nakasama niyang tao sa naturang event. Sumagot ang basher at sinabing totoo o mano ang chismis tungkol kay MJ na may kasamang lalaki sa event. May narezens naman na kilalang personal sinunod si MJ ang sumagot at ipinagtanggol ito at anila hindi kailangang ibenta ni MJ ang sarili para kumita ng pera. Sa huli, natawa na lang si MJ at sinabing mahina ang comprehension ng naturang basher. MJ on kada comment about her. Hindi naman napigilan ni MJ na sagutin ng isang basher na nagtanong kung kada ba siya Ito'y matapos mag-post ng video ni MJ sa kanyang Facebook page noong 2022, kung saan makikitang kasama niya ang Mexican delegate sa Miss Earth 2022 na si Indira Perez Meneses. Marami kasi nagsasabing magkamukha at may pagkakahawig ang dalawang beauty queen, dahilan para kaaliwan at purihin ito ng maraming followers ni MJ. Gayunpaman, isang basher ang hindi naawat na mag-iwan ng komento sa pagkakahawig ni na MJ at Indira at sinabi nitong pareho daw silang retokada tila hindi naman nagustuhan ni MJ ang komentong ito. kaya hindi rin siya nakatiis sa sagutin ito na, Yes, I can afford. Hindi pa roon natapos ang batuhan nila ng komento dahil muling nagreply ang basher kay MJ at pinagdiinan ang pagiging retokada ni MJ. Ang kanilang naging pag-uusap sa comment section ay ini screenshot ni MJ at ipinose sa kanyang Facebook page. Kalakip nito ay binahagi ni MJ ang pinagdaan ng pambubuli noong 2011 bago naging kandidata ng bansa na kanyang nalagpasan. MJ spoke up on alleged indecent practices in beauty pageants. Unfair for all the Filipino women competing. Ito ang pananaw ni MJ, kaunay ng issue tungkol sa maruming kalakaran umano sa local beauty pageant industry. Ito ay matapos ipalabas ang dokumentaryo ng Undercover Asia isang Singapore-based investigative TV show. Sa episode nitong The Hidden Side of Philippines Beauty Pageants, tinalakay ang diumanoy indecent proposals at sexual exploitation sa mga pageant candidates sa Pilipinas. Kasunod nga nito, may mga umusisa kay MJ kung siya ba ay nakatanggap ng indecent proposals noong title holder pa siya. Annie MJ, hindi tamang sabihin ang lahat ng sumasali sa beauty pageants ay may ganoong karanasan. Sa kaso niya daw, hindi niya naranasan ang ganon dahil noong panahon niya ay inaalagaan daw siya na kaya naging pageant camps. Gayun din ng Binibining Pilipinas Organization. MJ Pence Heartfelt Message for Celeste sa katatapos lang ng Miss Universe 2022, muling pinag-usapan ang pangalan ni MJ tungkol sa kumalat na isyong iniwan ng mga organizers ng Miss Universe Philippines si Celeste Cortesi nang hindi ito makapasok sa top 16. pinotakte ng netizens si MJ na pambabatikos kasunod ng Twitter post niya kung saan ay makikitang kumakain siya ng chocolate at nilagyan niya ng caption na Balik pala ko ulit, sayang tiket. Iba ang naging interpretasyon ng ilang netizen sa kanyang post na ito at itinuturing na ito ang patunay na iniwan niya ng grupo si Celeste nang hindi ito nakapasok sa semi-finals. Dahil na rin, sa natatanggap na pangbabash, ay muling nag-tweet si MJ at pinadiwanag ang totoong nangyari. Dito ay binahagi niya ang larawan na nagpapatunay na hindi niya iniwan si Celeste hanggang matapos ang pageant. Diin pa ni MJ na walang comprehension ang mga tao at hindi man lang inisip kung bakit niya iiwan si Celeste sa gitna ng laban nito. At sa kanyang social media post noong January 16, 2023, isang madamdaming mensahe ang pinarating ni MJ para kay Celeste. Sa natunang post, walang ibang masabi si MJ para sa kaibigan kundi purong pasasalamat at pagmamahal. Nilakipan niya ito ng hero's quote na, A hero once said, you're going to make a difference. A lot of times, it won't be huge. It won't be visible even, but it will matter just the same i-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos para sa aming mga YouTube viewers. Pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!